Dragon yan. Dragon? Utang ina naman. May dragon ba prutas? Dragon prutas? Uy, dragon! Lumilipad ba to? Heh, alam ko na to. Dragon Ball, gano'n? Hindi. Bilang nih? Ano? 6K. 6K? Ini kahapon nga. 5 piso nga lang yun. Yan, 6K. Malagay. Ati ka muna. Baliktad eh. Magliktad buang. Tarong nga be, patanaw ako be. Hindi. Tao, Hindi. bagay, Hindi. hayop, Hindi. pagkain. Pwede. Pwede. Anong pagkain to? Ulam ba to? Ulam? Hindi. Hindi. Prutas. Pwede. Pwede. Prutas. Mangga. Hindi. Saging. Hindi. Lumsito, yung maliit na bungon ba? Hindi. Prutas to. Prutas to. Prutas. Kinakain talaga to. Oo. Matamis yan. Kulay pink. Pink. Magkapastos to ah. Hindi. Pink yung dito eh. Pink nga pero Prutas to. prutas yan. Pahingi ang clue. Clue. Klo. Dragon yan. Dragon? Utang ina naman. May dragon ba prutas? Dragon prutas? Uy, dragon? Dragon? Talaga? Dragon talaga. Yun lang ang pangalan niya. Putang ina nito boy. May makita akong prutas na isang dragon, tatakbo ako nito. Lumilipad ba to? Klaseng prutas ng dragon. Dragon talaga yan. Dragon? Dragon na prutas. Kinakain yan. Alam ko na Masarap. to. Alam ko na to. Heh, alam ko na to. Dragon Ball, gano'n? Hindi. Ha? Hindi. Di ba? Dragon Set. Hindi rin. Dragon Set. Dragon Egg, gano'n? Dragon Egg. Hindi rin. Ng dragon to boy. May prutas bang dragon? Ha? Meron. Prutas talaga, dragon. May kanugtong siya. May karugtong. Prutas, dragon. Dragon Ball nga. Hindi. Dragon Ball. Ikaw ba parati mo akong pinapahirapan ba? Buang tawana. Hindi. Dragon. Anong sunod nito? Litra. Letter F. Letter F. Letter F. Dragonfly, ganon. Hindi. Ha? Hindi. Hindi. Puro na hindi. Puro hindi. Ano ba ito? Pinahirapan mo kasi ako eh. Anong sunod nitong litra? Sa F. R. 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 Kalang nga. R. Dragon Pride, ganon? Dragon Pride? Hindi. Hindi. Ha? Hindi. Hindi. Chicken na, play chicken na dragon, ganon? Hindi. Hindi. Prutas nga eh. Prutas. Prutas. Try lang naman, try ba? Try. Anong sunod na litra nito? Letter U. Yo. Dragon. Dragon Pro. Dragon Puro, ganon? Hindi. Dragon Puro. Purong dragon, ganon? Hindi rin. Baka dragon to? Hindi rin. Ha? Hindi rin. Inang dragon to. Anong klaseng dragon ba to? Yung sunod litra. Sunod litra. Letter I. Ay. Dragon Pro. Dragon Pro. Iget, ganon? Hindi. Ba? Utang ina tong dragon na to. Di pa ako nakakita ng prutas ng dragon. Uy, parang tumbaliw tong taong to. Oh. Prutas talaga yan. Oh, last na, last na. Sunod na litra. Ano? Yung sunod na litra. T. T. Last letter na yan ha. Last letter na to. Oh. Dragon Pro. Dragon Pro 8. Gano'n. Malapit na. Lapit na. Dragon Pro 8 nga. R. Yo. I. T. Pro 8. Gano'n. Hindi. Hindi ba? Malapit na. Lapit na.
ayusin mo yung word. Ayusin mo. Ayusin. Fruit nga eh. Fruit. Hindi. Ah, dragon fruit. Dragon fruit to. Pero isa sa kanila, 6,000. Oo, 6,000 nyawa. Ay, 6 piso from sa alang size, manaoy.